Matapos ipasilip sa publiko sa pamamagitan ng isang test run ang itinatayong reflecting pool at interactive fountain ng Kapitolyo ng Pangasinan sa Lingayen na siyang dinumog naman ng mga residente, tuloy-tuloy na ang konstruksyon nito. Ang proyektong ito ay bahagi ng mas malawak ng redevelopment plan ng Capitol Complex sa ilalim ng Basic Infrastructure Project ng Pamahalang Panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III. Ito ay kilala rin bilang Construction of Multipurpose Facility o Common Park Center na inaasang magiging bagong atraksyon sa probinsya. Kabilang sa disenyo ng proyekto ang pagkakaroon ng mas maayos na tanawin mula sa baybayin ng Lingayen hanggang sa harap ng Provincial Capitol Building. Ang reflecting pool ay may sukat na 200 meters ang haba at 22 meters ang lapad. Mas malaki ito kumpara sa Wright Park Reflecting Pool sa Baguio City na may 100 by 5 meters na dimensyon. Bahagi rin ng nasabing redevelopment ang pagtatayo ng Heritage Park kung saan ilalagay ang mga relic mula sa ikalawang digmaang pandaigdig. Mayroon ding itatayong pathway para sa recreational activity gaya na lamang ng jogging at biking. Gayon din ang mga safe walkways para sa mga nakakatanda at may mga kapansanan. At upang maiwasan ang laging pagbaha sa Capitol Complex, isinama rin sa proyekto ang pag-aayos at pagpapabuti ng drainage system sa lugar. Patuloy naman ang pagbabantay ng Provincial Engineering Office sa konstruksyon upang matiyak na matatapos ito sa takdang panahon ng maayos at dekalidad. Valerie Dismaya or NG News.